So guys, we're go to our taste test portion. Ang ating guest na taga-tikim ng ating niluto ay si Bench Matthew. Okay bro, ano lungkot niya? Lungkot niya. Sige guys, tignan mo na sir. Yan. So ito ang ating pong tulingan na paksiw at yung pakbet. Yan. So kinakain na po niya yung ating niluto. So how is it sir? Is it life-changing or something? Ayos naman siya, parang siyang ulam. Pwede pong din mo sa camera sir habang nagkasalita. Ano, tama naman lahat yung timpla. Masarap siya, isda ko kayo naman. Yun. Wow, gana lang kumain si brother. Okay? So yun guys, comment lang kayo below ang ating pong next na niluluto. At sa pa sa taga-tikim.
What do you think, sir? Ayan, nasa palagay niyo pong comment sa atin nilutong ulam today. Okay ho ba, sir? Sarap, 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 sarap. Sa pang... Yahoo! So again guys, pwede po kayo mag-comment below kung ano ating gusto po yung lutuin ko next time. So for the meantime, this is Gardz TV saying see you later. Thumbnail. Ayun po, thumbnail. Wait lang.